Opisyal na nagbukas ang Sari Sari Modern Kitchen nitong July 3 sa Manuel A. Rojas Highway sa Clark, Freeport. Layunin ng family-owned restaurant na ihain ang mga heirloom recipe at modern interpretations ng mga regional Filipino dish. Sari Sari Modern Kitchen is a modern-style carinderia. So it's elevated dishes, but we use heirloom recipes, regional cuisine, and also some international influence also. Matatagpuan ang restaurant sa dating pwesto ng Binulo, katabi ng House of Chops. Tampok sa menu ang mga kilalang putahe mula sa Kapampangan, Ilocano at Tagalog cuisine, kasama ang ilang fusion dishes. Kabilang dito ang bagnet, pitichan, beef caldereta, kare-kare, asadong lengua, South China chicken, kilawin, squid ink pansit, gambas con alige, pako salad, leche flan na gawa sa Carabao's milk, at marami pang iba. Mayroon ding modern karinderya concept ang restaurant kung saan maaaring pumili ang mga customer ng mga lutong pagkain na nakadisplay sa serving area. I would like everyone to come and try Sari Sari Modern Kitchen here in Clark. It's along M.A. Rojas Highway beside House of Chops and the former location of Binulo. So I hope to see you all here. Kayang tumanggap ng mahigit 150 diners ang restaurant at mayroon ding private function room para sa corporate meetings, celebrations at iba pang events. Mayroon ding pasalubong section na nag-aalok ng iba't ibang locally made products tulad ng empanada, turon, gourmet tinapa, bagoong alamang na may kamyas, dried seafood, cashew brittle at cassava cookies. Bukas araw-araw ang Sari Sari Modern Kitchen para sa mga nais makatikim ng regional Filipino cuisine sa modernong dining experience. This is Patricia Mamangun on the spot.